Sayang na sayang ang tattoo. Parang Franz! Alam ko, nagluluto na naman tao. Sabi ko na nga ba nagluluto ka na naman. Pinapatawag tayo ni Pare Jerry sa bahay nila. O pare, ikaw pala. Bakit daw? Meron daw siyang imported na alak. Binigay ng tito niya, galing ibang bansa. Naku, siguradong masarap yung pare. Imported ba naman? Wow! O ano, pupunta ka ba? Hindi pare. Bakit naman? Sinabi ko pa naman kay Parang Jerry na isasama kita. Hindi nga ako pwede pare. Ba't ang kulit mo naman? Ikaw ang bahala. Minsan na nga lang tayo makainom ng imported na alak tapos hindi ka pa pupunta. Nasaan kaya si Franz? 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 Bakit po tay? Franz, laban mo ito? Sino kaya to? Mukhang takot na takot si Parang Franz ha. Sige po, akin na. At isasama ko sa lalabahan ko. Pre, sino siya? Ang kinis oh. Ang kinis yung alin? Yung kutis niya? Hindi, yun oh. Iba na yata yan pare ha. Hindi tayo talo. Talagang hindi tayo talo. Ang hirap mo namang makaintindi. Ang ibig kong sabihin, makinis ang ulo niya. Hoy, kayong dalawa, ako bang pinag-usapan niyo? Ayun na pare, nagalit ng Haring Leon. Kung ano-ano kasing pinagsasabi mo. O ano, ba't di kayo makaimik? Tay, pasensya na kayo sa kaibigan ko. Hindi pa kasi nakakakita ng kagaya nyo. Ng kagaya nyong kalbo. Hoy, ano sinasabi niyo? Ang sabi niya po, bibilan daw po kayo ng pampatubo ng buhok nyo. Ano pinagsasabi mo dyan? Ha? Talaga? O sige, para magustuhan ako nililigawan ko. Wala naman akong sinasabing ganun pare ha. Sakyan mo na lang yung sinasabi ko. Opo tatay, baka sakaling sagutin kayo ng nililigawan nyo. O sige. Mukhang inuuto ng dalawa yung tatay ko ah. Franz! Masong! Mukhang tuwang-tuwa kayo sa tatay ko ah. Bakit ka ba hawak ng hawak? Bitawan mo nga ako pare. Tay, bakit naman kayo nakikipag-usap sa dalawang to? Anak, mababait naman sila. Bibilan daw nga nila ako ng shampoo, pagpatubo ng buhok. At naniwala naman po kayo, Tay. Loko-loko tong dalawang to eh. Saan naman sila bibili ng ganon? Hindi pang inom at pulutan, wala nga sila eh. Kasi pare, kung ano-ano sinasabi mo, lagot na naman ako nito kay Mitch. Sige pare, alis na ako. Maring Mitch, alis na ako. Mang Calbs, alis na po ako. May pupunta pa kasi ako. Pare, bahala ka na dyan. Pare Masog, isama mo na lang ako. Masog! Pare Masog! Oh, ba't umalis yung dalawang yon? Akala ko ba na may bibilan ako ng dalawang yon ng shampoo? Sinasabi ko naman sa inyo, Tay eh, na niloloko lang kayo ng dalawang yon. Ano ba yan? Tara na nga sa loob, Tay. Pumasok na nga tayo, baka mabudol ka pa dyan. Sino yung kachat mo? Pangiti-ngiti ka pa ah. Darling, si paring Jerry lang at paring Masong ang kachat ko. Hindi na nga ako nakapunta sa inuman. Pagbabawalan pa ako makachat ang mga kaibigan ko. Oh, bakit ganyan ang mukha mo? Bakit darling? May nagbago ba sa mukha ko? Wala. Ang ibig kong sabihin, bakit malungkot ka? Dahil hindi ka nakasama sa mga inuman nila paring Masong at Jerry?
Sumagot ka. Paano ako sasagot? Ikaw din ang sumagot sa mga tanong mo. Alam mo naman pala. Bakit? Anong binubulong-bulong mo? Wala. Hindi mo siguro ako mahal. Lagi mo na lang ako sinisigawan at inaalila dito sa bahay. Hindi naman sa ganun. Hindi naman ako marunong magluto at maglaba. Lalo na ang maglinis dito sa bahay. Alam mo naman siguro na hindi ko natutunan ang lahat ng yun. Sige, hayaan mo. Susubukan kong tulungan ka. Talaga, darling? Ito oh, walis oh. Magwalis ka. At yung mga basura, itapon mo na din. At saka marami pa palang babanlawan na nilabang ko kanina. Ikaw na ang magbabanlaw. At ipagluto mo na rin kami ng hapunan, darling, ha? Sa wakas, makakapagpahinga na rin ako. Siguro, natakot sa inyo si Mitch. Sandali lang. Sinabi ko ba ngayon na? Ang sabi ko, susubukan ko pa lang. Pero, hindi na. Nagbago ng isip ko. Mahirap pala. O yan, ikaw nang gumawa niyan. Darling, akala ko pa naman, makakapagpahinga na ako. Hindi pa rin pala takot sa inyo. Sayang na sayang ang tattoo.